Dali, dali, dali. Dali, dali. Ayaw pa ba? Dali, dali, dali. Ayaw lagi pa ba? Pa, noon sa din na si Tito nagbukot lagi. Gapon rin na ba? Kalukoy itong sa motor. Tara, itong istoryahan ni mo Tito ta. Tara. Tol, murag hapon na ka ba? Murag lang ka kagipanghuna-huna. Nabalaka lagi ko sa mga anak ko. Bulan na mangiling labay niya. Kabot, kumusta na kasi karon? Wala mo ko'y update niya. Ikaw tol no? Idugay na bitaw tuwa ka ulit ang mata ato. Asa na ka? Kumusta na ka to siya ron ba? Pa, hindi na to muli si Kuya. Na, ako kabalo na kung ulit pa ba to siya. Pero sige lang, masinig po nung makaamburo to siyang gipang buhat. Tito, Kang, di kayo hay tungod sa ako nalayo imong anak. wala man kay sala, Kang. Salamat to si mong kuya nga. Hingaya siya. Kunya, wala na siya mapakita sa tuwa. Ang ako lang mga. Nag-uulang kong naunsa na siya karon. Bilang Tito, maling kamutan na makitaan siya. Tol, sige lang tol, ay kawalag paglaon si mong kaugalingon tol. Ano lagi natuto siya? Mayon tatol. Kung makita na nato siya nga, wala daw talay tabo sa kong anak. Tito, love you, Tito. Mahal ka mong kaya, Kang. Para sa kumapagpagpag na kong anak. Tito, ayaw nagkawalag paglaong. Makita na lagi na to si Kuya. Tol! Saan ang gagalunan? Hindi na taon din kininyo na kayo ko nito. Kaluin tol si mong Tito Kang. Pag ito sa kamupon siyang anak. Pa, pinusama na mag-anto si Tito. Ako kabalo Kang. Pero sige lang. May plano ang Ginoo para sa iya ha.